Ayan guys, ito hard starting guys. Binunot natin yung kanyang hose. Ayan nakita nyo naman, wala siyang pressure. Wala man lang tumulong gasolina. Pagka normal po ang fuel, meron po dapat dito. Mayroon nakapondo dito para pag start mo, dire-diretso ka agad. One click lang. Ito po, hard starting po ang problema nito Yung kanyang tinatawag na pressure regulator. Ito po yan guys. Ito, pressure regulator. Nakakuha kami sa atlas. Imbis na bubuhay ating o-ring, ito yung natin. Pressure regulator. Ayun nga ba, gawin natin yung sakyan. Ayun, ang gamo ay hard starting. Mahito lang, ilang minuto lang. Hard naman. Ayun, pressure no? Ayun ba, gawin natin sa basta mamalas na yun. So, dyan ka sa labas. Doon. Yan. Pagkakas ka labas. Ito ang nangyari nito ba? Yung kalaber dumi no? Dumi agad eh. Wala na yung bubuksan. Kasi siya. Kasi ano yung plastic dito? Testing. Testing. Guys. One click. Jollibee na nga. Jollibee na to. Ano wala to? Na talaga pundo ng ano niya, no? One click na, idol. Ano to? Pikachu yan, Pikachu. Prisoner, si Pikachu. Mura lang pero ang bigat. Malaki laman, wala.